Magandang araw po mga kalingap, at ito po muli po natin bisitahin si Kuya Ramil at kumustahin. At matagal na po natin itong hindi nabibisita at nag-aalala po kami sa kalagayan ni Kuya Ramil. Kuya Ramil, at kakamustahin po namin. Ramil. Inabot po? Ano nga nito? Inalisan diaper. Sa ano? Okay lang, bakit po? Kuya Ramil, Pasensya na. anong nangyari po kay Kuya Ramil? Bakit? Maano na baga pong ano, yung mata niya. Hindi na makakita? Malabo ng maray. Sa pangdinig na lang? Oo po, katutoy, dali. Mapabulungan niya bukas. Napagamot ka? Ko dun sa... Mamaya ipagpipray din kita. Saan ba gayon? Yung basot. Yung sa basot bagang. Di mo na ako makita. Wala ka na makita. Yung binababad baga. Hindi na. Lahat kayo naman hindi na makita. Nakita mo pa si Brad. Pero sa boses, kilala mo pa ako. Oo, kilala ko pa. Gwapo pa ang boses. Kaser. Oo. Grabe mga Siya kalingap. ka na po yung nakaano yan, nakapang-first ka. Mabigay akong pambili ng pampers. Tsaka kunting pagkain para sa kaibigan po natin na si Kuya Ramil. Ay, Akalain na mangyayari to sa akin. wala na talaga. Dati medyo may nakikita ka pa, ngayon wala na. Ka 7%. 7% na lang. Ani-anino na lang. Parang ara-anino na Medyo kami. medyo madilim yung paningin ko ngayon. Pero okay naman yan. Sa pagkain ay okay man siya sa pagkain. Siya po. Malakas man siyang kumain. Kanina kasi, maano pa yung kahapon. Ngayon kaninang maga siguro na palibasa nagparauran. Garo na Inabot siya ng epilepsy. Lumalala, Lumalala, no? natumba na naman dito. Lumalala yung mo. Yung MRI niya, kailan ang MRI niya? Yung MRI nga, naka-schedule pa kasi siya. Schedule pa. Ngayon, tinawagan ko nga yung anak ko kanina, sabi ko, anak, kung pwede ay maano na si Ramil, maano ta mahalat pa kita ng June, haloy pa. Naka-schedule pa yan ay sa June. 10,000 ang babayaran nga namin dun sa Sabi nung anak ko, madilin siya pa daw sinda. Baka makapagpadala sa akin ng sa Saron Simana pa. Matabang sindang magturugang. Tsako tanganing maanuhan na yan kung Baga iipon-iponin niya. Yung bukol na yun. Kasi yung pinagang kainom ko diyang gamot, pang lang daw ito ay habi ni doktor. Sabi sa akin, hanggat hindi na tatanggal. Kaya kailangan mga yananay, ma-MRI yan. So yun po mga kalingap. Kanina, nagdadaing siya, yung payo niya. Masakit na yung ulo mo, Kuya Ramil? Hindi pa naman. Hindi pa naman. Pero sumasakit. Pero anong mati mo kanina, Tuy? Dahil lang gamot, hindi ko naman experience. Di ba nag-inom ka ng gamot? Pinainom ko yung kanina ay. Ano po yung gamot na yun? Yung pangpakalmangani sa kanya, sa epilepsy niya. Ngayon inabot na siya. Kanina. Sa turumba naman dito kanina, tapos dun sa May talagang dapat talaga matanggal na daw yung bukol para makabalik yung mata. Sabi ni doktora, yan ang yung ireresita ko sa inyo. Pang lang yan sa niya. Kaya hanggat di ko nakikita yung, kaya kailangan niya ma-MRI yan. Hanggat di ko nakikita yung niya. Hindi ba pwede ang CT scan ay? CT scan na po yan ay. Meron siyang CT scan? Pinakita ko nga. Kaya lang ay ayaw. luma na daw yun. Ang gusto nila yung bago. Ay hindi, yung ng CT scan na bago. Yun na nga ning Kasi kung CT scan meron sa diet, no?
Mayroon sa dait. Baka pwede na CT scan na lang. Ibabasihan lang kasi yun ng doktor, no? Yun. Pwede nating tanong si Doc. Kasi mag-report na matagal pa po yung schedule ng MRI, June pa. Kasi hindi tapos, ko nga ang dugo niyan. Di po, kaya yan, kinuhaan kaya yan ng ano. Anong nangyayari sa dugo? Hindi normal, kaya uulitin ulit. Tuy, pasok Tuy. Nga ako dito ta. Dati lakas niyang kumain kanina lang, may naglaga man ako ng baboy, nang bakal nga niya ako ng kabangang kilo para makakain siya. Nagpipilit siyang kumain. Ngayon, pagkakain niya, inaaryan niya. Sinusuka niya? Suka. Yun, tinaklubang ko yung pagkain niya. Sabi ko mamaya na lang. I-try natin na muna. Itanong natin kay Doc. Baka pwede na CT scan. Maray pa. Kasi meron tayo ditong CT scan sa dait. Yan sa dait. Para mahiling yung niya. Oo, kasi kung CT scan, nasa magkano yung CT scan ay naalala mo? Wala pa akong kasi nung nasa-CT scan yan duman sa tagal na sa Laguna. Matagal na yun, di na yun pwede. Sa Laguna pa yun. Kasi si Ma'am Wenes, pumayag man yung doktor ng CT scan na lang. Kasi naoperahan din siya sa legs yung asawa ko po. Pumayag yung doktor na hindi na napa-MRI. Hindi na nag-MRI. CT scan sa payag na, pwede na. Pwede na. Kasi mas mura ang CT scan. Kaya nga. Hindi kaya naman ng doktor na basahin. Maduman daw ako bukas. Ay kaya lang dadalhin ito sa pero matry din ako maski ako na lang ang apunta doon. Ano pong paggagamot sa yun? Sa mukong yung binubuntog sa herbal, sa drum. Dun sa bayad, oo. 300 ang bayad. Tapos pagkatapos daw hinihilot. Pero naman po doon meron naman po kaming doon sa Kalingap si Bombay, yung may epilepsy din. Hindi naman nawala yung epilepsy. Hindi naman nawala. Hindi naman. So baka maanohan lang po kayo. Tsaka talagang kasi kailangan. Kasi yung niya mapabulong din. Paggamot din, itatry daw. Kayo po, kayo naman. Basta na din naman namin yung Sabi nga nung asawa ko, maghagad ka ngayon duman sa anak ko, mag-abot ka. Ako ay mamaya. Try na lang. 300, balikan 600. Tapos nila. Iba talaga na pag pag ikaw ang anak mo hindi mo pwedeng tiisin. Kaya pag asawa iba ay natititiis, pero pag anak mo na alam nyo nung nagtinda ako na may nakilala nakakilala sa inyo. May nakakilala sa akin. Kilala mo si Mona? Hindi po. Mamuna, yung matabang babae. Sabi sa akin, anak mo po si Ramil. Sabi ko, iyo po. Ay, bakit po? Kasi kamukha ka po, nagtinda ako ng tuyo. Yung madaling nakikita po kasi siya sa vlog. Nakita po kaya sa naku, grabe ngayon pagkamuot. Namimiss ka na pala ni Nanay Gigi. Naku, yung dalawa nakakatawa na daw. Mahal na mahal pala niya. Mahal ka ni Nanay Gigi. Handa ka niyang sabi ko handa ka niyang alagaan. Nanay Gigi. Naku. Nagbigay ng 100. Sa bagay, nasa tao din. Binibigyan ko, wag na. Ibigay mo na lang kay Rahi pambili ni anak. Halamat ko. Ayan na daw. Lagi niya ako nagampanood kay Kalingap Alvin sa iyo daw. Grabe, nakaka-appreciate man. Shoutout po kay Ma'am Mona. Ma'am Mona. Ma'am Mona. Mataba-taba po siyang babae. At ito po si Kuya Ramil ay medyo po yung kalagayan. Pag-pray po natin mga Kalingap. And then after off-cam po pag-pray ko din ito si Kuya Ramil. Kailangan po niya ng prayers. And syempre financial support din para sa kagamot, mga asikaso ba. At madilim ba Kuya Ramil ngayon? Amin? Oo pa.
Ay, Gabi na eh. Gabi na po mga kalingap. Nakakapag pa lang ako. Adi, ano lang, hapon pa lang. Mm. Oo. Oo, magpagaling ka na at para sana maoperahan ka na. Try natin na baka mapakaiusapan natin si Doc na. Pwede Ayun CT po. scan na lang sa daig. Try maray pa. O kasi 8K ata, nasa 8K yung CT scan. CT scan. Oo. Tanong ko daw. Iabot. Lumalaki din yung bukol basta niya. yung ano lang, Mm. yung Oh. pagka na-CTs ka na, okay na yun. Mm. Okay na. Dapat yun eh. Pag na-CT scan na, schedule ka ng doktor para maoperahan. Sana successful yung operation niya. Bukol kasi, may bukol siya eh. Lumalaki yung bukol. Hindi, lumiliit. Lumiliit, Kuya Ramil. Ano sa feeling mo? Maganda kung lumiliit. Oo. Sana. Sana nga. Oh, talaga lumiliit. Magandang balita yan. Tapos pinagpipray din natin yan. Mm, Lumiliit talaga, Kuya Ramil. anong tingin mo anak ko lumiliit? Lumiliit naman. Oh, ganda eh. Kasi, praise the Lord, no? Pag pagka Kanina kung ano-ano na hindi ko sinasabi abutin Ayaw sana ko na, ng ayaw ko. June. Ang CT scan, Tagal nga. ang MRI. 20. I-try natin na yung sabi ko sa'yo. Higit pa magtuman ako bukas. Tanong ko kay Doktora Torres. Ano na rin ay, ano na rin siya kainin Minsan, di mo na maramdaman yung yung pagdudumi mo, Kuya Ramil. Tsaka pag-ihi. Hindi naman, nararamdaman ko naman. Mm. Kaso, hindi mo na mapigilan. Oo, hindi ko na mapigilan. Halimbawa, kung pupunta ng CR, wala na, nandun na agad. Kung kailan mo siya maramdaman, palabas na. So, ang ni Kuya Ramil. Kanina tutoy, pag dumi mo, hindi mo naramdaman. Nararamdaman ko naman ba? Kaya lang, wala akong masabi kung lalabas ba siya o hindi. Hindi mo alam. Hindi mo alam pag Kanina, Grabe talaga. Buti na lang, mahal-mahal ka ng mama mo. Siyempre, anak yan, Ano pa? Ano pa nga sa akin? Punay ka na magpara, Diyos ko. Pang magpara, na din, kumbaga, relax lang, pray lang. Natin yung, mo. Sana kumaling ka nga ni Adan Tuy. Mamaya, off cam, pray ko, kita ulit. Ayan po mga kaligam si Kuya Ramil at ito po. Medyo, yun. Bali yun na lang na bukas kausapin mo si puntahan mo si doktor, baka pwedeng latest na CT scan. Sabihin mo din kung bakit mahirap makuha yung MRI. Kasi may mga doktor naman na okay yung sa operation. Kagaya ng sa asawa ko. At ngayon, Kuya Ramil, magbigay ako nung pabili ng diaper din niya. Tapos, kumbaga, Salamat. kaunting tulong din sa pag-asikaso sa niya. Sa operation niya. salamat po, Pastor. Ha? Ano mo po yun? Pamangkin. Pamangkin po yan. Pamangkin mo na. Yan din ba yung kasama mo nung nakaraan? Oo. Bato po mga kalingap at pinabalik-balik. Balikan natin. Nakikita yung mukha niyan eh. Ito Kuya Ramil 3,000 pesos. At bilang hindi niya na makita po. Okay. Tutoy, Yan. 3,000 pesos yung Kuya Ramil mula sa kaunting kita ng channel natin. Okay po. At nawa marami din ang pahatid sa'yo ng tulong para maging
hindi masyadong mabigat. Ano, Nay? Mhm. Kasi may kung pamasahe ba? Siya nga po. Pamasahe, pambili ng gamot. Sa Weibo, dadalhin ninyo eh. Oo. Ang dagdag doon pang ano. At yan po mga kalingap yung update natin kay Kuya Ramil. Salamat na marami. O, sige Kuya Ramil, Salamat pagpipray talaga kita. sa inyo, Ha? ha? Salamat. At paalam po muna sa vlog. Salamat po sa panonood. At pagsuporta sa ating channel. Salamat po. God bless po sa inyo. At off-cam, pagpipray ko po si Kuya Ramil. Maraming salamat po. God bless.